Kumuha ka lang ng gusto mo. Magkuha ka sa nakan moya mo. Feel free to get what you want. Saan mo gustong matulog? Sain mo moyang magkaturog? Where do you like to sleep? Gusto ko nang sumuko. Muya ko nang magsuko. I want to give up. Buksan mo ang bintana kung gusto mo. Bukasan mo ang bintana kung muya mo. Open the window if you like. Gusto mo bang sumayaw? Muya mong magbayle? Would you like to dance? Gusto mo bang sumakay o maglakad na lang? Muya mong magsakay o maglakaw na sana? Would you like to ride or just walk? Gusto na kitang makita. Muyata ka ng mailing. I really wanted to see you. Minsan gusto kong mapag-isa. Minsan muya akong magsulo. Sometimes I want to be alone. Gusto kong malaman ang totoo. Muya akong maaraman ang totoo. I want to know the truth. May gusto ka bang itanong? May muya kang ihapot? Is there a question you'd like to ask? Saan mo gustong pumunta? Sain mo muyang magduman? Where do you like to go? Gusto kong makaahon sa hirap. Muya kong makaahon sa pagtios. I want to escape from poverty. Pumili ka kahit alin ang gusto mo. Pumili ka, dawa arin ang muya mo. Choose whatever you like. Ito ang gusto ko. Ini ang muya ko. This is what I like. May gustong kumausap sa'yo. May muyang kumauron sa imo. There's someone would like to talk to you. May gusto siya sa'yo. May gusto siya sa imo. He likes you. Saan mo gustong tumira? Said mo muyang mag-star? Where do you like to live? Alin ang gusto mong bilhin?
Arin an muya mong bakalon. Which one would you like to buy? Gusto mo bang lumabas? Muya mong magluwas? Would you like to go out? Hindi niya nagustuhan ang sinabi mo. Dahil niya nagustuhan ang tinara mo. She doesn't like what you said. Gusto ko ang ngiti mo. Muya ko ang ngirit mo. I like your smile. Gusto mo talagang malaman? Muya mo talagang maaraman? Do you really want to know? May gusto akong sabihin sa'yo. May gusto akong sabihon sa imo. I have something to tell you. Anong gusto mong mangyari? Ano gusto mong mangyari? What would you like to happen? Gusto kong bumili nito. Muya akong magbakal kaini. I'd like to buy this. Gusto kitang makilala. Muyata kang mamidbidan. I'd like to know you. Gusto ko kaya lang natatakot ako. Muya ko, kaso natatakot ako. I want to, but I'm scared. Gusto kong kumain. Muya akong magkaon. I want to eat. Alin ang mas gusto mo? Arin ang mas muya mo. Which do you like best? Gustong gusto ko talaga siya. Gustuhon ko talaga siya. I like her so much. Gusto ko lang naman magtanong. Muya ko man sana maghapot. I just want to ask. Gusto kong umuwi ngayon. Muya akong umulit ngunyan. I want to go home now. Hindi kita gusto. Data ka gusto. I don't like you. Gusto mo bang umupo? Gusto mong magtukaw? Would you like to sit? Nagustuhan mo ba? Nagustuhan mo? Did you like it? Ano ang gusto mo? Ano ang muya mo? What do you like?